Tawa ko. Ano na ba? Lingkod na kill. Dumi naman ang pumpkin. Ano man ang Ala, iyong liga. Nag-fail na ba na? sa akin. Halin na dong. Warm up pa ganun. Lingkod sa gani para iset na akong kamera. Siguradong bistado. Ang init naman. Aircon to eh. Sirad kaya itong mag-aircon ta. Sirad eh. Sabo kayo ni. Sige na. Ready? You are ready. Ready na ka, Kel? Hi guys ta. Hi guys! We will be doing the My Brothers Do My Makeup. So ito si Mark. Ito si Marlon. So dito gagawin ni Mark yung kanya and then dito kay Marlon. Kung sino mananalo, may premyo. Ano to? 3 challenges. So ito yung first. Yeah, mag-vote kayo below. Marlon or Mark. Eh, hello, baka mas spam. Ano na lang, magko-comment ako. Sasabihin ko Marlon, tsaka Mark. Tapos i-like nyo. Kung sino mas maraming like, ano, yun panalo. Sige, go. Meron akong mga makeup dito. I-like nilang do ha? Meron akong 4. Hindi! Ito. Ayan, makeup. Sige, go. Start. Hala, do, hindi ka nila makita. Ano man Matte in detail. Okay. Marlon, Maybelline. Refill. Maybelline New York. Maybelline New York. Ang pangit ng mukha mo. May mga brushes tayo dito, mga kapatid. Simulan na natin ang ating mga ginagawa. Huwag tang magkilay doon. Ito ha. Diba wala ko sa Si Mark nagsisiwa sa kilay. Si Marlon powder. Okay. yung dira kay bawal mo pa. Di ko na makita, malayo. Mana? Di ka nila makita dong. Daog ka pa dahil, kanti ko lang. Panalo. The winner is... Kaya tayo natin. Mark. Oy, sunanday. Bawal sumuon. Bawal sumuon. Bawal sumuon, Marami ha? naman dyan, Kill. Dili ko kay mamable. Bawal sumuon ha? Ano? Ako Walang suunay ha? Sabi. Ito gagamitin ni Mark. Ano Ito eh. ba? Anong iyong ginagawa? Para sa ano eh? Wala. Sayay ka. Oy, bati ano mo sinunan eh. Huwag gawin tan away sa buha mo. Over. Di, wala parehagan. Anak ko na ng ate sa tanaw tutorial na nidaan. Ay, pang Tagalog mo. Hirap mag-translate. Walang Tagalog. Yung Slick. Ito yung bango. Huwag kang masalita, ang baho. Dali, pero kang simod. Pauti. Ano man ang iyong ginagawa? Deh, para erase deh. Ito para erase. Pero lapas dari kamay. Lipstick ka. Ano man ang iyong ginagawa? Yung itong na niya. ako naman ko na eh. Daog na nila. Ay, dapat kompleto. May ano, eyeshadow, eyebrows, Huwag siyang kailan. Maogi. eyeshadow. Yan, Kill, eyeshadow? Mga intuit ako ah. Itod. Ito daw. Yay ka. Yung mga bago brushes ko, mga puti pa, oh. Nagsuon-suon. Yung ka ba? Take color ka? Ito. I'm painting. Tapos na? Patala sa Pinas. Nice. Black eye. Ano pag-erase tayo? Isip, ay, yung bakit butang ka na. So, hindi pag-erase tayo. Mata. Halloween. Matias ko ay. Saan na
Pwede ko ni Sobus. Pwede ko ni Sobus. Gagamitin ko to. Kasi maganda. Fan brush. Para blush Maganda on. sa mukha. Oh, di ba? Maganda sa mukha. Wait lang guys. Text. May Mga kaibigan, nagtext! mga kaibigan. Guys. Tulungan niyo ako manalo guys. Sige, huwag kang katawa eh. Fan brush. Hey bro. Asali ka niya? Kita mo. Ano na yan? Ano na nangyari sa'yo? Or ito. Kilay-kilay? Wala, masaya na gawa na eh. Sa... Ay, napagabi. Bati man eh. Black eye. Ano? Smile. Yeah. Mura na, huwag na black eye si ate. Black eye bitaw dito. Tungod ni Bakir. Istan, oh. Stick Ha? na ako. Manano ko dia. Pataas. Dito mo sa kuwan, Mataas. matio eh. Hindi na, kada ugis makil din na pita na. Asa to imong gamiton na sa vlog ni mo te? Katay may ana tissue. Hindi ito lipstick siya, ay pita. Pero, ikaw na nanalo sa akin tol. Pagpasensyahan mo na lang. Panalo na ko. Ay siglangas di ha. Okay. Easy 500! Lip gloss. Char! Complete Bakla ka ha? Oh, taro ta dito. Kiko ano ko yung sa lawan? Ano ba? Kuntor ba? Contour siya! Mag-contour! Unsa na nag-kuntor na eh. Walang pruwebo. Contour. Kutor. Give me wada. Give me mana. Ganda ng kamay mo, Kil. Galing. Saan ang Kil? Ayun na, gamay kay akin. Siglap ka kayo mo pa. What? Siya lagi. Masama, gay ko, Kil. Pakita mo sa kanila. Anong gagamitin mo? Apply. Titiblan. Raro mo. Eyeliner? Oo, kita mo. Hindi ko Pwede gagawa lang. ito. Kasi matusok yung mata. Saan mo ilalagay ang Kil? Asa na yung butang? Oh, so ito ay. Oh, so ito ay. Kabala. Tapos na kayo? Tapos ka na? Ay, isa. Murag masindot, magpapuha kong lips kay kara. Tinda tanawan niya. Ikaw, close up ko naman mamaya. Push up mo mukha mo. Guys, matutulog na lang muna ako. Ah, mauna naman ako. Tapos ka na? I will comment below kung Marlon or Mark. Ito kay Marlon. Ito mo ha. Ito kay Marlon. Meron siyang pa-wing-wing. Kay Mark ito. Kay Mark para black eye. Magka-comment ako below ng Panalo Marlon. na. Kung gusto niyo kay Marlon, i-like niyo yung comment na Marlon. Tapos kay Mark, i-like niyo yung kay Mark.
Yes! Kung sino mananalo, may 1 point na sila kasi 3 challenges. Kung sino mananalo sa 3 or 2, merong 500. Kailangan nilang pera kasi wala silang pera. That's it! Bye! Yun na yung video. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys in my next one. Do not forget, be good. Bye! Guys, tulungan nyo kami. Meron silang request. Itagalog nyo na 10K lang. likes. Feeling ko hindi abot ng 10K. Abot. Sobra. Gumagawa kayo ng bagong account. Kung iba yung likes at saka views ha. Oh. 10K likes. Kapag Sa lahat umabot ng daw ng manonood dito, please like. Tulungan nyo kami. Flag like. Pag umabot ng 10K likes, meron silang tag 200. Hindi abot. Abot. Silang dalawa. Meron silang tag 200. Pag umabot ng 10K Tulungan nyo kami likes. guys. Ha? Magkikita tayo. Please and greet. Okay, yun na yun. Bibigyan ko kayo ng Trick or treat. Yeah, tapos na. Bye. Bye-bye. Bye. Maligo ka na kay Lloyd. Baho. Baho. Ikaw, Mark. Ano man? Pugod na natin, nade. Ha? I-edit naman ako. Mana, okay na. Pwede na ni. Magkabe. Ayaw! Kuha dito ka. Ayaw! Mana ka, Ken? Tapos ka na? Hindi na kill mag-thumbnail sa takil. Siya mana. Ka na may picture sa YouTube ba? Kaklaro na thumbnail. Ako'y bawang siya. Matahan naman. Kuko sa thumbnail. Buang. Ako, sa thumbnail. Estado. Luyan yung panda eh. Nakaupo ako kay panda. Tatawa ko. Nice mo din lighting dari oh. Thumbnail sa tabi. Siya mana. Thumbnail. Ana, Pusing ana. mo ba? Pusing mo. Ay, ikuan sa ako. Pag ikaw lang sa may ikuan brush, yan nasa kong naong. Yan nasa kong naong dun. Ikaw, Kim. Katong, kanigil. Nasa kong mata. Padool, pakita mo naong. Sige na. Sige.